Amen. So, purihin po ang Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang tagal, no? Tro Three months. Three months tayong walang pagtitipon. Okay. So, ah, bago po tayo magpasimula, gusto ko lang po muna mag-introduction. Gusto ko lang pong ulitin yung, uh, yung atin pong layunin bakit po tayo nagagather. Okay. Nagagather po tayo rito uh, sa layunin na pagpalakasan. Yung uh, may impart namin sa inyo kung ano man yung mga bagay na tinanggap namin sa Panginoon. Amen. At masaya kami, ang buong iglesia ng Ilagan Christian Church ay nagagalak sa ganong uh, gawain. At sila naman ay fully support para sa gawain ito. So yun lang po ang aming layunin. At wala nang iba. Wala pong, uh, yung sinasabi lang nga, uh, no strings attached. Wala pong uh, ay Ibig sabihin, uh, wala po kaming ano, uh, ina-offeran sa inyo. Kung hindi makapag-impart lang purely, nang sa ganon kayo ay uh, maging effective sa mga usan mang kayo dineploy ng Panginoon. So, ganon po ang aming layunin. At uh, kaya nga, Ah uh, bagama't tayo may mga differences tayo sa ating mga stance at mga pananaw, pero we are not here to divide. Wala po tayong intention na makipagdebate. Amen. Ako po ay hindi po ako mahilig sa debate. So hindi po kami nandito. Yung mga yung mga pagtuturo po na ginagawa namin ay uh, we respect kung ano man yung views ninyo. Pero ito po ay gusto lang po namin i-impart kasi ito po yung uh, biyaya ng Panginoon na naunawaan namin. And we just want to impart to you. Okay po ba kayo doon? Yung atin po kasing paksa sa araw na to ay about hell. Siguro maaaring kayo ay uh, nagtuturo na ng impyerno. Pero uh, marami pa tayong dapat pag-aralan. Alam niyo ba sa totoo lang, ang hell as well as heaven is one of the most difficult doctrines of the Bible. Hindi po siya ganun kasimple. Ako noon, madalas ako magturo about hell, pero ngayon ko nakita, ang layo pala. Wala pa pala sa kalingkingan yung mga tinuturo ko noon. Kasi nga, maraming mga controversy. Okay, pero bago ako mag-start na magpaliwanag about hell, gusto ko lang po munang malaman kung ano ang mga views. Kasi mamaya, makikita naman po ninyo yon. Sino po rito na iniwala sa doctrine ng hell? Pakitaas po ang kamay. So, ibig sabihin, pag hindi kayo nagtaas ng kamay, hindi kayo na iniwala sa doctrine ng hell. Pakitaas po. I want an honest ano, answer. Sino rito na iniwala sa impyerno? Na ito ay tinuturo ng Biblia. Okay, so far, so good lahat tayo rito na iniwala sa doctrine of hell. Actually kasi, this is very controversial. Mamaya makikita ninyo ang ako anong ibig kong sabihin. Nang sa ganon, kayo, mapaghandaan nyo rin. Kasi actually, yung, uh, yung poison, no? yung sabihin natin na uh, yung mga opposition sa doctrine ng hell, ay uh, hindi lamang sa hanay ng mga Jehovah's Witnesses, Seventh-day Adventist, napasok na rin even evangelicals tulad natin. Okay? So napasok na po na invade. At ito ay lalong kumakalat, nagiging popular ito. Why? Kasi nga uh, maraming ano eh, maraming um, unsettled questions. At minsan, ito ha, uh, mga kapatid, minsan yung idea natin ng impyerno, alam nyo, hindi talaga biblical. Why? may kahalong pagan concept. Mamaya makikita nyo ang ibig sabihin. Sa second session natin, makikita nyo po yan. Nahaluan tayo. Kaya tuloy, dahil nga sa may preconceived ideas ka na, siguro yung mga napapanood mo, yung mga nakikita mo mga drawing, uh, lahat, ano, nandun na yung sa isip mo. And then, nung binabasa mo yung Bible, hindi mo na nakikita yung liwanag ng Biblia dahil meron ka ng preconceived ideas. Naintindihan nyo ako? Okay. So, so ngayon mga kapatid, uh, ahatiin natin sa tatlo yung ating topic. Kaya nga, uh, please bear with me. Ang unang topic natin is about life after death. And then, ang ating second topic is the doctrine of hell and the goodness of God. Pangatlo, the antithesis of heaven and hell. So, yan po yung pangatlong topic natin. So ngayon, uh, uupisan po lamang po natin sa unang paksa po natin. Life after death. Kayo po ba ay nainiwala na pagkatapos ng kamatayan ay meron pang kasunod? Ibig kong sabihin, death is not the end of us. Nainiwala po ba kayo doon? Maganda kasing nagkakaintindihan tayo bago tayo magpatuloy. Uh, nung nakaraan po kasing ating pag-aaral, naalala ninyo pinag-usapan natin yung mga different sacrifices sa Old Testament na inaccomplish ni Christ sa cross. Naalala niyo pa yon? Actually, lima yun eh. Ang natalakay lang natin yung burnt offerings, natalakay natin yung sin offering, at saka yung guilt offering. Ibig sabihin, hindi simpleng bagay yung ginawa ni Christ sa cross. At yung ginawa niya na yon, ina niya yung um, yung uh, ordination ni God sa Old Testament na mga sacrifices. Upang ang tao na makasalanan ay completely na makabalik kay God. Iisipin nyo ah, bakit pa kinakailangang magkatawang tao ni Jesus? Kung simpleng bagay lang yung kasalanan natin, bakit niya pa kinakailangan magkatawang tao pa at mamatay para sa ating mga kasalanan? Kung hindi seryoso yung offense natin against God, bakit kinakailangan pang gawin ni Jesus yan? So ibig sabihin, seryosong bagay ang kasalanan at ito ay makikita ninyo dito sa doctrine ng hell. Na ang sin is a serious matter about God. Hindi po siya trivial thing. Hindi po siya yung bagay na po pwede mong palagpasin o akala mo si God na, na pinipikit niya lang ang mata niya sa bawat offenses na ginagawa ng tao. Okay. So tatandaan po natin. Ito dito muna sa ating introduction, Marami tayong paglilino na gagawin, no? Kasi ganito, actually sa totoo lang, tayo mga Kristiyano, bagamat naniniwala tayo sa langit, naniniwala tayo sa impyerno, naniniwala tayo sa Resurrection Day. Kayo po ba'y naniniwala sa Resurrection? Alam niyo po ba yung Resurrection? Excited po ba kayo doon? Ha? Minsan excited lang tayo sa word na Rapture, eh. pero alam niyo ba yung pagbabalik ni Christ ay Resurrection Day? Yun yung araw na bubuhayin muli ang mga namatay na nananalig sa kanya. Yun ang pinaka-climax ng gospel. Yung pagkabuhay na mag-uli ng mga matuwid. Importante yan, ano? Kasi sa totoo lang, sa pinanggalingan nating religion, hindi yan tinuturo. They don't know that Christ will come again. Tama po ba? So sa atin, dapat tayo mga Kristiyano, malinaw na malinaw sa atin yung doctrine ng resurrection. Kasi iyan ay integral part of the gospel. Iyan yung pinaka-climax, ang pinaka-hihintay-hintay. Minsan kasi medyo malabo yung mga doctrine natin. May, medyo may cloud, merong, alam niyo ba, may, may haze. Kaya minsan kinakilang himay-himayin. Tayo, Excited na excited tayo sa rapture, pero hindi tayo excited sa resurrection. Samantalang iyon talaga ang ipagdidiwang mo. Yung babaguhin na ng Diyos, papalitan na itong katawang na makasalanan at bibigyan na tayo ng katawang panglangit. Okay. So ngayon mga kapatid, unawain natin to ha, na ang tao, meron siyang material body, physical body, and immaterial soul. Okay. Ngayon, pag namatay ang tao, yung kanyang tinatawag na physical death, ay hindi yun ang katapusan. Tama? Ibig sabihin, ng kamatayan is, is just a Transition. Transition. Lilipat lang ng panibagong realm. Ito, realm ng uh, tawagin natin buhay sa mundo. Pagamat hindi ganun yun, maraming patay dito. Okay? Ito ay realm ng mga tao. Pero pag tayo ay namatay, pupunta na tayo sa indifferent realm. Yung realm na yun ay doon muna tayo, yung tinatawag na intermediate state, habang hinihintay natin yung resurrection. Yan, medyo, ito medyo hindi ito na ituturo eh. Kaya nalilito tayo eh. Pag yung namatay tayo, saan muna punta? Punta ka na agad ka doon sa ano? Sa resurrection? Hindi. Ang resurrection ay merong araw na pinik si God. Na day ng resurrection. Sabay-sabay na magre-resurrect ang lahat. Sa tunog ng huling trompeta, siguro naman tinuturo niya sa church, di hindi po ba? Tinuturo niyan, di ba? Natutunog ang trumpeta, pagbabalik ang Panginoong Yesus, bubuhayin muna yung mga namatay at tapos tayo magta-translate. Sa Thessalonians yan, hindi po ba? 1 Corinthians 15. Alam kong alam niyo yan eh. Pero ang tanong dito, ang hindi malino sa atin, pag namatay ka ngayon, saan ka pupunta? Alam natin lahat tayo, hindi tayo nainiwala sa purgatorio. Yan ay kwentong ano yan eh. Gawa-gawang kwento yan. Kasi ang idea ng purgatorio, pag namatay, ipipurge ka doon. So yung mga kamag-anak mo, papanalangka ka pa na ka, kahit anong masama ka. So hindi nakabase sa repentance. di ba? Pag pray ka lang ng mga kamag-anak mo o mag-offering lang sila, yung kaluluwa mo, pum, makakalaya sa ano. So hindi tayo nainiwala doon. Well, hindi yun biblical. Pe ang biblical ay merong tinatawag sa may Bible na intermediate state at ito ay pinakita sa kay Lazarus and the rich man. Diba? Pamilyar kayo doon. So, kasi ang, ang progress, no, tatandaan natin, ang revelation about heaven and hell ay hindi bigla. Unti-unti yan na ng Panginoon habang tumatakbo ang, ang mga panahon. Hanggang sa dumating na si Christ, alam niyo ba ang pagpunta ni Christ dito? He testifies. Nagtestimony siya. Kasi wala namang nakapasabi niya, walang nakapunta ng langit eh. Siya lang. Siya nandun, siya yung kasama ama. Nakita niya ang lahat. Nagpatotoo siya sa lupa about heaven and about hell. Nagpatotoo siya sa reality ng kingdom of God. The reality of the promises of God. Kaya nung nandito siya, it, it, lahat ng statement, lahat ng itinuro niya ay great testimony. Amen? Kaya nga, ang sabi nga sa, nung, sa may transfiguration, ang sabi ng Ama, nagsalita si God the Father sa, sa langit, and then narinig ng mga apostles, This is my well-beloved son. Listen to him makinig kayo sa Kanya sapagkat nang papatotoo siya ng kung ano ang tungkol sa langit at tungkol sa impyerno. Okay? And then, sabi sa Hebrews chapter 4, if you hear His voice, do not harden your hearts. Katulad nung nangyari sa Old Testament na tinigasan nila yung puso nila. Naririnig na nila yung mga testimonyo ng Panginoon, nagmatigas pa sila, kaya ay pinangako ng Panginoon, they will never enter my rest. Okay. So, balikan natin yung pinag-uusapan natin. So, merong tinatawag, pag namatay tayo, ang matuwid, at ang matuwid, ay doon muna sa, sa tinatawag na intermediate state na ang tawag sa Old Testament o sa Hebrew word ay Sheol. Tinuturo niyo Kasi nung Old Testament, may medyo malabo pa sa kanila. Ang alam lang nila pag namatay na sa Sheol. Hindi pa nga nila alam na sa Sheol o sa Griego, sa New Testament, ay Hades. Parehas po na word yan. Magkaiba lang kasi Hebrew, Sheol, Greek, Hades. Ang Hades is abode of the dead or abode of the departed spirit. So, ibig sabihin, pag namatay ngayon yung masama at mabuti, ay pupunta sila muna doon sa tinatawag na intermediate state na inihanda ng Panginoon bago dumating yung resurrection day. Nasusundan niyo ba ako? Okay. Nasa Bible ba sinasabi ko? Yes. Kaya nga gusto kong linawin ito, no? Para, para maging very clear sa atin at sa inyong pagtuturo, hindi rin malilito yung mga tao, hindi mga, mga ngapa. Kasi ganito, no? Kapag hindi ito naging malinaw, yung mga membro ninyo sa congregation, magahanap yan ng katan kasagutan. At baka maghanap siya ng kasagutan sa ibang religion. Dead. Okay. Baka iba yung ma-receive nilang uh, instruction. So ngayon mga kapatid, gaya nga ng sinasabi sa Hebrews chapter 9, inasmuch as is appointed for men to die once, minsan lamang mamamatay ang tao and after that is the certainty of judgment. Merong judgment. Okay. Pag-usapan pa ho natin yan. Okay, for the meantime, katandaan po natin, ah, uh, isa sa mga kaya tayo nahihirapan na intindihin ang doctrine of hell kasi yung translation ng bible kunyari ang translation ng bible mo is King James yung isa NIV yung isa NASB yung isa ESB so minsan yung mga translator uh, tama naman yung ginawa nila kaya lang minsan may mga may mga words na, na hindi nila Nagamit nila na hindi gaanong na-explore. Okay. Bibigyan ko kayo ng example. Alam nyo ba yung word na love sa English? Di ba? Pero sa pag sa Greek word, may tatlo siyang division. Meron siyang filial, meron siyang agape, meron siyang eros. Tatlong klase yung love sa wikang Grego. Pero pag na-translate sa English, puro love. Tama? Okay. Hindi nyo ba napansin, sa may Bible ninyo ha, kung English yung Bible ninyo, yung salitang Lord. Lord. Pag ang patungkol, ang tinutukoy ay si God as Lord, puro caps lock. Pero pag ang Lord na patungkol lang sa human authority, puro small letters. Tingnan yung Bible niyo, obserbahan niyo yon. Ibig sabihin, yung English word natin ay kulang. Kulang siya para ma-describe niya fully yung Greek language na napaka-rich. At lalo na yung Hebrew language na napakayaman. Kulang ang English. Ganon din na nangyari dito sa kwento ng Hades at saka Kapag na-translate kasi yan ng, kunyari, King James, ang naisulat niya, ang translation niya ng Hades ay hell. Kaya nalito tayo. Ang Hades ay hindi po siya mismo yung hell. Bahagi niya, hell. Okay, kaya nga, paglilinaw ito. Ang Hades or Sheol ay abode or realm of the departed souls. Yung kaluluwa ng tao na iwan sa graveyard, yung kanyang kaluluwa ay pumunta doon sa Hades. At may dalawang compartment yan. Ipinakita yan doon kay Lazarus and the rich man. Amen? Actually, nung, kaya nga alam nyo ba si Jesus, ay nagturo siya ng mas marami about hell kaysa about heaven. Alam nyo ba yon? Kasi yung progress ng revelation. Kaya nga yung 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 uh, yung after afterlife ay naunawaan na lang ng mga Christians nung dumating na talaga si Jesus. Kasi noon ang daming question mark eh. Okay. So ngayon, so ang Hades, hindi po siya totally na impyerno. Okay ba yon? Ano nga uli ang Hades? Ang Hades is a realm of departed souls. Yung masama at mabuti ay parehas na pupunta doon pero magkaiba ng destinasyon. Tama ba? Siguro naman na ituro na ninyo yung kay Lazarus and the rich man. Okay. So ano nakita natin doon? Doon sa may realm ng ano, ng uh, uh, sa realm na kung nasaan si Lazarus, representing the righteous, ay realm of the living. Okay. So, yung realm na kung nasa napunta yung mayaman, representing the wicked, ay realm of the dead. Okay. Importante yan, ha? Kasi, uh, tatandaan ninyo, dito pa lamang sa lupa, sineparate na ni God, yung sa kanya, at saka yung hindi kanya. Tama? Tayo, dito pa lamang, dati tayong patay, hindi ba? Dati tayong patay eh. Binuhay lang tayo ng Panginoon. Kailan ninyo nalaman na patay kayo? Kailan niyo nalaman na patay kayo? Dahil sa kasalanan, nung naborn again ka, nung nabasa mo yung Bible, nabasa mo yung patotoo ng Bible na patay pala ako dahil sa aking kasalanan. At doon mo lang naunawaan na binuhay ka lang pala ng Panginoong Yesus. Tama? So, ibig sabihin ngayon, buhay ka na. Amen ba? Yung wala sa Panginoon, patay. Malinaw ba yon? So, dito pa lamang, alam mo na yung destination. Pag namatay yung matuwid, saan siya pupunta? O pag namatay yung buhay ngayon, Saan siya papunta? Sa Hades, pero realm of the living. Okay. Yung masama, patay siya. Pag namatay siya, pupunta rin siya ng Hades, but to the realm of the dead. Ang tawag sa mga makasalanan, patay. Ang tawag sa matuwid, buhay. Amen ba? Kaya tayo, yung ating pag pagpe-fellowship, We are rejoicing about life. We are celebrating life. Every time we gather, every time we worship, we celebrate the life we obtain from God through Christ. Okay. So ngayon, eto ang hell. Ang hell, maraming tinuro si God about hell si ang ating Panginoong Yesus. Ang talagang Greek word ng hell is Gehenna. Sabihin nga po ninyo, Gehenna. Ayan. Yan talaga yung ano, impyerno. The totality. Bagamat dun sa Hades, yung realm ng mga dead, good as hell na rin yun eh. Pero intermediate state pa lang siya. Hindi pa talaga siya in fullness ng hell. Iba yung sa lake of fire sa Revelation, talagang fullness ng hell. Amen. Kaya nga magandang nalilinawan ito. So, ito yung mga katuruan ng ating Panginoon Yesus from His very mouth kung ano ang impyerno. Kita niyo sabi niya rito sa may familiar kayo rito sa may Matthew chapter 20, Matthew 5, na yung kung ikaw ay magalit, you are guilty before the court, but pag ikaw sinabi mo sa yung uh, sa iyong uh, kapatid, you are good for nothing, you are guilty before, before the Supreme Court. But, kung sinabi mo sa iyong kapwa, you fool, You are guilty enough to go to the fiery hell. Yan pong hell na yan is Gehenna. Kung pag-aaralan ninyo yung Greek word, it is Gehenna. Another word from our Lord Jesus Christ, sabi niya kung ang mata mo ang cause ng stumbling, so dukutin mo yan sapagkat mas mabuti pa na itapon ka uh, itapon ang ta, uh, ang tao ay pumunta sa second life ng Kulang ang matabat. Sabi ng ganoon, siya ay kumpletong itatapon sa fire of hell. Okay, Gihena po ang pinag-uusapan dyan. And then another verse is sa Matthew chapter 10:28. Huwag kayong matakot sa pumapatay sa katawan pero hindi kayang pumatay ng kaluluwa. Kundi ang katakutan nyo ay yung may kapangyarihang i-destroy both body and soul sa hell. Gihena. Okay. Another verse. Sinabi niya sa mga Pharisees, you scribes and Pharisees, hypocrites, sabi niyang gano'n na uh, nagtatravel kayo to preach the gospel, pero you make them twice as hell, sons of hell. Gehenna po yan. How will you escape the sentence of Gehenna? Okay. So, ganyan po ginagamit. And then in Matthew chapter 25, siguro nabasa naman ninyo yung Matthew 25, ano? uh where there is in outer darkness in that place there will be weeping and gnashing of the teeth okay impierno po yan and then uh sa maya niya yung sheep and goat ito po yung judgment ng jesus you accursed ones uh into the eternal fire which had been prepared for the devil and his angel impierno po yan gihenna po lahat yan so, this will go away to eternal punishment, but the righteous into the eternal life. And in the book of Revelation, ginamit uh, ang and the beast was seized, and with him the, the false prophet. And these were two were thrown alive into the lake of fire, which burns with brimstone. And then another verse, and the devil who deceived them was thrown into the lake of fire and brimstone. where the beast and the false prophet are, and they will be tormented day and night forever and ever. So lahat po ng iyan ay gihena. The testimony of, of, our Lord Jesus Christ about hell. Ang gihena is far different doon sa Hades. Malinaw na po ba sa inyo yun? Malinaw na? Okay. Kasi dito kitang-kita nyo yung difference ng hell Nung hadith, nung, yung eternal, yung gihena sa then i saw a great white throne and with him and him who sat upon it and i saw the dead the great and small standing before the throne and books were open another book was opened, which is the book of life and death in hades gave up the dead which were in them and they were judged according to their deeds. And death in Hades was thrown into the lake of fire. So, ibig sabihin, tapos na yung role ng intermediate state. Kasi dumating na yung final day. Dumating na si Christ as judge. Sa pagbabalik ni Christ, mga kapatid, nilinawin ko lang po ha, ano ang mangyayari, tinatawag ating rapture. Ang magaganap unang-una, hindi lamang yung caught up in the air. Ang pinakakahabangan natin doon, unang-una yung pag ng mga anak ng Diyos. Pangalawa, yung paghatol niya sama sa masasama. Iyon yung mga magaganap. And then, the new heaven, the totality of the new heaven and the new earth. Malino ba yon? Yan ang inaabangan natin. Misang kasi, ano eh, no? na, na parang napako tayo doon yung glorious gathering. We will meet him in the air and we will be with Him forever and ever. Parang hanggang doon lang eh, no? Hindi ganon. May purpose, yung purpose ng kanyang pagbabalik. Sabi pa nga doon, we will rule with Him. He will take dominion upon the earth. The restoration of all things. Ayan yung mga magaganap sa pagbabalik ni Christ. Ngayon. So, yung, yung Hades na temporary or intermediate abode, tapos na yung role niya, pagdating ng final judgment, itatapon na rin yon sa lake of fire. Ibig sabihin, yung lake of fire ay napakalaki. Amen. Malinaw ba? So kung may mga tanong kayo mamaya, pakisulat nyo lang po. Okay? Tapos, isulat nyo, and then, dito, pag may time tayo, pag may extra time, uh, basahin ko kung ano yung mga po pwede sagutin. Okay? kung hindi ko kayang sagutin, andiyan naman si Tita Anet. <laughs> Marami po tayong mga scholar diyan sa likod. <clears throat> okay. So Ang tawag dito sa may uh, sa realm ng mga living ay sabi nga doon sa Luke 16 is uh, Abraham's bosom. Tama? 'Yun din yung Tinatawag na paradise. Naalala nyo nung si Jesus na kapako, yung sabi niya sa may kasama niya, Today, you are with me in paradise. Yun yun. Okay? Yun yun, yung abode of the living ng Hades. Okay? Yun po ay heaven na rin. Ang heaven, kapatid, ganito ha. Ang heaven ay kung nasaan ang throne of God. Ibig sabihin ng heaven kung nasaan ang presence ng Panginoong Diyos. Okay. So, yung yung sa atin temporarily habang ang yung katawan sa lupa ay nasa graveyard naghihintay ng resurrection, ang iyon namang kaluluwa ay nandoon sa paraiso o Abraham's bosom o yung tinatawag nating heaven. Okay? Ano anong ginagawa nung dalawa? naghihintay sila ng resurrection. Mamaya tatalakayin natin yan. So, ganito, hindi nyo ba napansin sa may Bible, every time na minimension ni Apostle Paul yung mga namatay na kristyano, ano ang tawag niya? Natutulog. Yan. Hindi ba? Natutulog. Those who are fallen asleep, natutulog. Samantalang yung, yung wicket pag namatay, patay. Ang term niya, patay. Kasi nung buhay pa lang siya, patay na siya eh. Tama. Pero tayo, buhay tayo eh. Pag namatay tayo, buhay pa rin tayo. Malinaw ba yon? Okay. So, kaya nga hindi mo nakatakutan ng kamatayan kasi ngayon pa lamang taglay tag meron tayong ano may assurance tayo ang assurance natin ay hindi yung ginawa natin ang assurance natin ay yung ginawa ni Christ yung finished work ni Christ kaya natin pinag-aralan yung sacrifices yung so nakaraan tama ba okay so ngayon napansin niyo ang verse na ito nung pinag-usapan ni, ni Jesus, nung nagtatanong sa kanya yung mga sadusis, kasi yung mga sadusis hindi niniwala sa, sa resurrection. Maling-mali yung kaila mga pang, pangunawa. Uh, may diskurso nga pa sila dyan eh, sa may verse na yan, eh, yung uh, kunyari, marami magkakapatid. Eh meron kasi silang batas noon na yung tinatawag na liberate marriage. Pag namatay yung panganay, yung balo ay mapapangasawa nung susunod kung available siya. So, na eh, namatay yung sunod-sunod na lalaki. Ang tanong ng Sadducees is, uh, sino ang mapapangasawa niya doon sa kabilang buhay? Sabi ni Jesus, maling-mali kayo. Hindi nyo naintindihan ang kapangyarihan ng Diyos. Sabi niya, ganun. And then, inihayag to ni Christ at nag nagulantang silang lahat. Sabi ni Jesus, uh, But as touching the resurrection of the dead, have you not read, which was spoken unto you by God, saying, I am the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. The God is not God of the dead, but of the living. Kaya nga dito pa lang sa lupa, buhay na tayo, si God na ang God natin. At ang tawag niya, we are his people and he is our God. Pero sa mga patay, hindi siya ang Diyos ang Diyos nila si Satanas. Kaya pag namatay sila, patay na sila rito, patay siguradong patay sila pagdating doon. Amen ba? Iyan po ay mismo from the very mouth of the Lord Jesus Christ. He is God of the living, not God of the dead. Mismo si God, dinis-own niya Sineperate niya yung sarili niya from the realm of the dead. Why? Kasi si God kasi ang essence ng life. Amen? Si, si God ang principle and essence of life. Ang death ay separation from God. Separation from life. Alam mo yung kunyari may tubo tayo rito and then tinanggal yun ay eh, doon ka humihinga. Anong mangyayari sayo? You will die. O yan kapag ang tao ay humiwalay sa Diyos because of his sin he is automatically dead. Ang tao na walang kaugnayan sa Panginoon ay patay. Amen ba? Okay. So yung sin brought separation of man and God. At ang kasunod niyan kamatayan. Okay. Kaya nga si Jesus ay nagturo about sin. Ang Holy Spirit ay pinadala to teach us about sin. Na ang sin ay seryosong bagay. At ang hell ay seryosong bagay. Tatandaan po natin, ano ba ang kasalanan? Ang kasalanan, minsan kasi tayo pag pinag-usapan kasalanan, akala natin kasalanan yung nanigrilyo, nagsugal, nakiapid, mga ganun-ganun lang alam natin kasalanan eh. No, sin, yung mga iyon, kumbaga sa puno, siya nalang yung mga bunga. Hindi siya yung pinakaugat. Sin, nung ginawa ba ni God ang langit at lupa, nung, yung una, yung la, meron bang kasalanan na noon? May kamatayan na ba? Wala pa. Everything was good. Everything was created good by God. So therefore, what is sin and death? Sin is Malfunction. Nang creation. Sin is abnormality. Hindi siya part ng original creation ng Panginoon. Okay? Kaya nga, mahalaga ito na maintindihan natin kasi para alam mo na ang kasalanan ay seryosong bagay sa Panginoon. Tayo na hinangunan ng Panginoon sa kasalanan, anong ibig sabihin noon? Dati, malfunction ang buhay natin, di ba? Dati, lasengo ka, pa-inom-inom, tutulog sa kalsada, sobrang pagkabartik, nananakit ng asawa, pasugal-sugal doon, mura rito, mura roon, di ba? Yun ang buhay natin noon eh. Pero ngayon, nung ikaw ay tinawag ng Panginoon, from malfunction, from abnormality, to hindi nyo normal, normal. Ibinalik kang normal ng Diyos. Ginawa niya uling normal ang buhay mo. Eh, kita mo ha, kung gano'ng abnormal ang buhay ng tao, hindi daw siya maka, hindi daw siya makatulog pag hindi siya inom ng red horse. Bakit? Itong pinanganak ko, minum ka na ba ng red horse? Ha? Pagkatapos kong kumain, kinakailangan manigarilyo. Bakit? Nung pinanganak ka ba, ni ka na, patapos kumain? Ang kasalanan is abnormality. Hindi yan fact. Amen. Kaya pag, pag, ikaw ay tinawag ka ng Panginoon, kapag ikaw ay ibinalik na uli sa buhay, magiging normal na uli ang buhay ng tao. Aayos na uli yung mag-asawa. Tama? Yung pakikitungo mo sa kapwa mo, hindi ka namang loloko kasi nga maayos ka na eh. Aayos na ang lahat kasi back to normal. Yan ang salvation. Hindi lamang yung nakapag-invite kami, may, may napatanggap kami, o member ka ng church, pero buhay niya abnormal pa rin. Ang trabaho natin sa loob ng church, gawing normal yung buhay ng tao, turuan sila na maging normal. Kasi nga malfunction sila dati eh. Eh ang problema kasi nga sa mga churches hindi tinuturo yung kasalanan, 10 years na sa church, may sungay pa rin, lalo pang lumaki sungay. Oo. Oh. Hindi napansin yun. Kaya nga, huwag kayong, magka, huwag kayong maging madamot na ituro ang katotohanan tungkol sa kasalanan. Ang God ng Panginoon, kaya tayo binigyan, kaya tayo iniugpong uli sa buhay para maging maayos ang lahat. Papaya pa ang buhay mo. Dati magulo kasi buhay mo eh. Tama? Dati ang dami mong kaaway, ngayon magiging payapa na ang lahat. Magiging tapat ka na sa mga transactions mo. Dati noon, ang mata mo naglalaro sa iba't ibang babae. Ngayon, wala na yun. Normal na eh. Amen ba? Yan. Sabihin nga ninyo, ang kasalanan ay abnormality. Sin is malfunction. Sin and death are not part of original creation. Tatandaan nyo yan. Okay. So ngayon, sa realm of the dead, kaya sila nandoon, nagsasuffer na sila doon sa tinatawag nating intermediate hell kasi yung lake of fire ay mas matindi yon. Okay. Sila, nandoon sila, reserve. Nagsasuffer na sila, but they are reserved. The wicked will return to Sheol, even all nations who forget God. So hindi po yan hell ha? Yan po ay shol or hades. Nandoon sila, reserve. May naghihintay pang mas nakakatakot na no, pagdating ng Day of Judgment. Okay. Pangalawa, the wicked is reserved to the day of destruction saan habang siya ay nasa Sheol or Hades. They shall be brought forth in the day of wrath. O tama nga, sabi nga kayo ng Revelation 20, yung death and Hades, isusukan niya lahat na sa kanya Para humarap doon sa may final judgment. O tama yung sabi ng Bible. Nag, na totoo yung uh, nag kinoconfirm ng New Testament ang Old Testament. The Lord knows how to deliver the godly from temptation and to reserve the unjust, yung mga makasalanan, under punishment for the day of judgment. Consistent ang testimonyo ng Bible. Okay. So ngayon mga kapatid, tatandaan po natin. Sabi nga po nang ay uh, uh, Psalms 49 verse 13. This is the way of those who are foolish and those who those after them who approve their words. Verse 14 ng Psalms 49. As a sheep, they are appointed to pursue, that shall be their shepherd. And but the upright shall rule over them in the morning. And the wicked, their form shall be for shoal to consume so that they have no habitation. And then in verse 15, sabi, sabi ng Matuwid, But God will redeem my soul from the power of shoal. He will receive me. Amen. So nakita nyo no, na, hindi tayo hahayaan ng Diyos sa abode of the dead. Kundi talagang we are destined sa abode ng mga living. Okay. Ito po yung isang example ng abode ng our realm of the living. Kaya nga, di ba pag uh, sa atin, alam nyo ba, we are delivered from the fear of death. Ang death kasi may ano yan eh. Meron niyang fear. Amen po ba? Ang nakakatakot sa kamatayan yung fear of death. Ngayon, we are being set free from the fear of death. Why? Kasi ito, kita nyo, ito, ito ay pagpapakita ng reality ng realm of the living. Sabi rito sa Isaiah 57, The righteous man perishes. O yung matuwid, tayo po yun. Uh, okay, take note po ha. Bakit po tayo righteous? Ha? Ah, dahil ba ikaw ay mabuting tao? Is it because na marami kang nagawa sa church, na gano'n? Katandaan po natin, ito ang gospel ha. Listen very carefully. This is very, uh, napakanipis kasi ng distinction ito. Makinig kayo na maigi. Intindihin nyo yung ginawa ni Christ sa atin. twofold fold po yan. Una, ang problema ng tao, makasalanan siya. He cannot save himself from the wrath of God. So ang ginawa ni Christ, namatay siya para sa ating kasalanan para pagbayaran niya in full yung ating offenses against God kasi yung wrath of God nakaabang na sa atin eh. Amen po ba? So tayo unang-unang ginawa ni Christ, he died as a sacrifice for sin to pay, to settle The full amount ng penalty against us, iyan ang unang-unang ginawa ni Christ. Kaya nga yung yung kapatawaran ng ating kasalanan, ang mahal niyan. It is free. We receive it free, but it is very costly. Okay? That's one thing. Another thing ganito. Okay. Absoluta ko na kay God. Wala ka ng kasalanan. Okay? Makakapunta ka na ba ng langit? Ha? Sufficient na ba yon para ikaw pumunta ng langit? Eh kaso sabi ng, sabi ng Bible ganito eh. Who will ascend to the holy hill of God? Those who are pure in heart. Those who do not lift up his soul to falsehood. Eh lahat tayo, guilty tayo sa ganun eh. So the another, ang another thing na ginawa ni Christ, apart na pinagbayaran niya ang ating kasalanan, si Christ habang siya ay nasa lupa, lumakad siya in perfect righteousness. Perfect righteousness. Walang blemish yung kanyang paglakad. Kaya nga, nung siya ay muling nabuhay, yung righteousness niya, hindi lamang yung payment for our sins, yung righteousness niya ay inimpart sa atin. Kaya tayo naging matuwid. Take note of that. Kaya every time the Bible speaks of the righteous, hindi ikaw yung matuwid. Si Jesus yung matuwid. Yung katuwiran niya in sa atin, kaya tayo ngayon matuwid sa harapan ng Diyos. O, paglilinaw lang po yan, ha? Dalawa po yang importanteng ginawa ni Christ para sa atin. Pero napakanipis lang kasi yung dividing line. Okay. Ma naawatan? Okay. So, kung medyo malabo, isulat nyo lang para ulit at mamaya kung ano may question nyo. Okay. So, dito, sabi nga doon sa may, ano, sa may, uh, ito, uh, the, the righteous man. Sino nga uli yung righteous man? Yung ginawang righteous ni Christ by His grace. Yung kinahabagan ng Panginoon. Okay? Tayo yun. Kabilang tayo doon. The righteous man perishes and no man takes it to heart. The devout men are taken away while no one understand Hindi nila alam pag namatay matuwid eh. Hindi nila alam sa ano talaga nangyayari. Pero ang patotoo ng Bibliya ganito. For the righteous man is taken away from evil. Wala na yung evil. Hindi na nakakatakot ang kamatayan sa atin. We have been set free from the fear of death. Amen. Masaya po ba kayo doon? Okay. So, the, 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 for evil was taken away from him. He entered into peace. Kung dito sa mundo nakakaranas kayo ng joy and peace, wala pa yan. Sa langit, yung, kung, alam mo yung the fullness of the presence of God, yung sinasabi sa Psalm 16, in your fullness there, in your presence there is fullness of joy. It is beyond, hindi mo kayang i-express ng labi mo dito sa lupa yon, yung salitang iyon. It is peace and joy in absolute sense. Okay? He will enter into peace and the rest, and they rest in their beds, each one who walk in his upright ways. Magpapahinga na tayo sa lahat ng ating mga uh, paghihirap sa mundo. Yung mga pagpapagal natin, yung pagpapagamit at sa Panginoon, yung pagsunod natin sa Kanyang Kalooban, lahat yun ay susunod na sa atin dahil sa kay Christ. Amen? Kaya nga, ito, favorite verse natin to tinuturo natin to especially sa mga patay. Pero ito, uh, sabi ng Panginoon, Precious in the sight of the Lord is the death of His godly ones. Sino yung godly ones? Yung mga kinahabagan ng Diyos. Amen. Precious na sila. Pero dati, alam mo, yung muka ng Panginoon sa atin, dati, ano, nakaganon sige yung puot ni God sa atin. Di ba? Dinescribe siya may Bible? Ang puot niya, sabi sa may first Peter, talagang nagngangalit ang puot ng Panginoon sa atin dati. Pero ngayon, hindi na nakaismail na sigad sa atin eh. Amen po ba? Kayo po ba'y naniniwala na sigad na kangiti na sa inyo? Kaya nga ang blessing ito, ha, intindihin ninyo ito. Ang blessing sa Numbers chapter 26, tinuruan tayo, lalo kayo mga pastors, Tinuruan tayo ng Panginoon how to bless the people of God. Ibe-bless mo sila, hindi ka yung gagawa ng imbento. Hindi ka mag-imbento ng paano mo bless I-bless mo sila sa way na kung paano tayo inutusan ng Panginoon. Ang sabi sa Deuteronomy, as Numbers chapter 6, ganito mo, ibe-bless yung mga tao. You have to invoke my name to them. I-invoke mo. The Lord bless you and keep you and make his face to shine upon you. The Lord be gracious to you and lift up his countenance upon you. Amen po ba? Ganon ang blessings. Ang ibig sabihin na magliliwanag ang muka ng Panginoon, yung grace ng Panginoon, yung totality ng kanyang habag sa atin at biyaya ay nagliliwanag sa muka ng lahat ng kanyang hinirang. Hindi ganyan ang muka ng Panginoon sa wicked. Namaya pag-uusapan po natin yan. Okay. Sa atin, napakapalad natin kasi wala na tayo sa expectation ng fury. Kung di tayo ay uh, nasa Panginoon at naghihintay ng kanyang uh, muling pagbabalik to resurrect. Kasi ang tao, kasi ganito, no? Yung kanyang katawan ay nandoon, nasa lupa, at ang sabi, naghihintay ng resurrection. And then, yung kanyang kaluluwa ay nasa place, nasa abode of the living. Ngayon, ang term ng Bible natutulog. Sino'y natutulog sa dalawa? Katawan o Spirito, Yung kaluluwa o yung katawan. Okay. Linawin ko lang po yan ha. Ang, ang paniniwala kasi ng Roman Catholic, pati si Martin Luther, sa mga Lutheran, ganito. Yung kaluluwa daw natutulog. Dreamless, deep, deep, dreamless sleep. Mamaya may kasi may Bible, hindi ganon. Gising na gising ang kaluluwa ng tao. Ang natutulog yung katawan. Bakit siya natutulog? Kasi hinihintay siyang gisingin sa pagbabalik ng Panginoong Hesus sa pagtunog ng trumpeta. Ang makakapakinig ng tunog ng trompeta, yung mga natutulog, panggising sa kanila yon. Amen. Okay. Paglilinaw lang po yan, ha? Okay. Para maging malino, pa nagtuturo tayo, malino lahat. Okay. So ngayon, eto, tignan natin yung patutuon ng Panginoong Yesus sa Luke chapter 16 kay Lazarus and the rich man. Now the poor man died and was carried away by angels to Abraham's bosom and the rich man also died and was buried. He in Hades, he lifted, he lifted up his eyes, being in torment, and saw Abraham far away and Lazarus in his bosom. Okay. Teka muna, pinakita rito unang-una sa lahat. Gising na gising eh. Hindi po ba? Aware na aware siya. Conscious na conscious siya. Kaya ngayon, mga yan, mga pag-uusapan natin mamaya, pag ang tao ba namatay, may consciousness ba siya sa kabilang buhay? Ay ayon sa pa testimony ng Panginoon, gising na gising eh. Amen po ba? Ito ah, paglilinaw lang, hindi porke mayaman pupunta ng impyerno. Hindi naman porke mahira pupunta ng langit. Ha? Ah, paglilinaw lang po, Maraming mga mahihirap, wicked. Maraming mga mayayaman, nagpasakop sa Panginoon. So ang ibig sabihin ng parable na ito, actually, ano to eh, no? ang parable kasi netong uh, Lazarus and the rich hap siya Hindi siya absolute na metaphor. Hindi siya absolute na, na figurative speech. Nasa in-between siya. Hindi rin siya literal. Okay na sa in-between siya. Kaya nga, sa pag interpret kukunin mo yung pinaka-heart, yung pinaka-substance. At ito yung mga pinaka-substance. Si Lazarus, uh, figuratively speaking, representing the righteous. Yung rich man, representing the unbeliever. Okay. So, figure speech yun. Pero itong part na to, hindi ito figure of speech, hindi ito symbol, hindi ito metaphor. Ito ay uh, absolute sense. Kasi ang pinaka-point dito, yung makita mo yung reality ng testimony ni Christ. In interpreting every parable, iba-iba po yan mga kapatid. Ang hahanapin mo dito, yung reality about the kingdom of God. So ito, isa ito sa mga reality na pinakita ng Panginoon. Pag namatay ang tao, gising siya. Yung kanyang kaluluwa. Okay? At nakita natin doon sa, sa Hades, ay mayroong dalawang compartment. about ng living at abode ng mga dead. At nandoon yung mayaman at nandoon si Lazarus. At sinabi nga ni Abraham, mayroong great kasam. Na yung nandito ay hindi makakaparoon at yung nandoon, bakit naman iisipin pa pumunta pa doon? Amen. What's the point of the great kasam? 'yung napaka-great separation. Separation po 'yun eh. Great na ano na walang bridge na po pwede pagsamahin man 'yung mga great bridge, San Francisco Bridge, San Juanico Bridge. Walang wala nang bridge na makakatawid doon. Wala. Why? Isa lang ibig sabihin niyan. Ang hope na makarating ka sa presence ni God ay habang ikaw'y nabubuhay. In death, wala nang hope. Tapos na. Si Christ lang ang tanging bridge from hell to heaven. Kaya nga sinabi niya, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Kasi may malaking kasam. Malaking bangin na naghihiwalay na walang po pwedeng makatawid doon. Kaya ngayon maintindihan nyo kung gaano kalaki ang habag ng Diyos. Nakatawid tayo doon. Dati rin tayong kasama rin tayo sa mga dead eh. Binuhay tayo. Miracle na makasama ka doon sa abode ng mga buhay. Laki ng habag ng Panginoon. Amen. Kaya nga, so, ano pa ang mga patunay sa may Bible na conscious na conscious ang patay pag na, na, na matay siya? Naalala yung transfiguration. Hindi ba patay na si Elijah at si, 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 Moses? Pero nakita nila Peter sa transfiguration, kausap ni Jesus. Hindi po ba? Tumangon naman kayo. Kayo po ba yung nag almusal na may inatatap po tayo dyan? Tatangon kayo, sagot naman kayo sa akin. Okay? So sa transfiguration, di ba si Peter tsaka si Andrew kan doon? Nakakita niya nung nag si Christ nandoon si si Moses tsaka si Elijah. hindi ba matagal silang patay? How come na kausap ni Jesus? Eh di buhay sila. Tama yung sabi ni Jesus kayo na God is not God of the dead but God of the living. Buhay sila Abraham, sila Isaac, sila Jacob, buhay sila. ang buhay gising na gising. Eh, for example, yung sinabi ni Jesus sa may kanan niya, Today, you are with me in paradise. Kung matutulog ni Rimbrak sa may paradise, dreamless, deep sleep, eh, hindi niya na-enjoy yung paradise. Pagkagising niya, resurrection na. Uh, nakita niyo yun. Siyempre, ikaw, dadaling ka sa may paradise to enjoy paradise. Di ba? So ngayon, ayan po yung mga, ano, may enjoy mo yung in, in the book of revelation di ba sa may revelation chapter 6 yung yung mga martyrs yung mga dugo sumisigaw sa sa Lord kailan mo kami bibigyan ng ng uh, ng vengeance sa mga pumatay sa amin sabi ng Panginoon paghinga lang muna kayo yung mga yun na ng mga mga righteous souls gising sila pero nagpapahinga sila in a sense that they are arrested sa lahat ng evil tapos na yung kanilang mga pagpapagal and they are enjoying heaven where god's presence is okay so ayan po yung abode of the living sa hades okay so ngayon tatandaan po natin bukod sa conscious ang tao after this life ay mayroong continuity ng personality ng tao alam nyo ba kasi, alam nyo ba yung kaluluwa natin? Okay. Itong body kasi na ito, ito ay material or physical nature natin. Yung kaluluwa natin is immaterial or spiritual nature ng ating being. Okay. So ngayon, yung ating person, yung ating will, yung ating heart, ay nandoon sa ating kaluluwa. Okay. Malinaw ba yon? So ngayon, yung person ay nagpapatuloy. Kaya nga, yung, yung, uh, yung wicked nga, yung rich man eh, kilala niya pa yung mga kapatid niya eh. Nakikiusap siya na baka pa pwedeng papuntayin si Lazarus doon para balaan. But that is not the formula of the Bible. Amen? Kung ah, anong sabi ni Abraham, kung ayo nilang paniwalaan ang law of Moses, kahit na ang patay ay, mu ay muling mabuhay magpunta doon magtestify, hindi pa rin yung magiging effective. The only testimony acceptable sa lahat ay si Christ na namatay at muling nabuhay, 'yun lang ang totoong testimony na that can save the lost people. Kasi sabi mo, kunyari, yung patay na buhay. Wala siyang may na life. Pero kung ikikwento mo si Christ na namatay, galing doon na matay siya, he experienced hell and nabuhay and he testified about life, then yun, sabi ng Panginoon, yun ang pinakamagandang testimonyo. At pag hindi pa rin nila pinaniwalaan yun, they have no hope. Amen. Okay, ito po isang paglilinaw lang. Ang kaluluwa ba ng tao, immortal? Kasi alam mo, ganito eh. May problema tayo sa definition natin eh. May defini Actually, kaya nga sabi ko nga sa inyo kanina, uh, ang doctrine of hell ay uh, kaya tayo nahihirapan kasi nga, marami na invade tayo na mga pagan concept. Ang idea ng uh, immortal, ang soul ng tao ay galing sa uh, Greek at galing sa Buddhist. Na naniniwala rin sila na yung dalawang being ng yung dalawang nature ng tao, body and soul, pero uh, mas mataas yung spirit. Kaya nga sila pag nagpapasting sila, ano eh? halos patayin nila yung laman eh. Kasi nga sa paniwala nila yung espiritu ay mas mas mataas na level yun ng tao at iyon yung pag mas mataas kang ano, mas malapit ka sa Diyos. Nadala yun ng mga kristyano eh. Pag nagpa-fasting, ang fasting ako para malapit ako kay God. Ha? Saan sa may Bible yun? Ang tao ay body and soul, flesh and spirit material and immaterial parehas siyang ginawa ng Panginoon na mahalaga he is created as unity ang tao kung wala ang body he is not complete man ang tao pag wala ang kaluluwa he is not complete man ang tao ay complete with body and soul because God created him as one as unity Amen? Hindi tayo duality. One. Sabi nga ninyo, one. Kaya huwag niyong pag-iwalay ng inyong kaluluwa sa Espiritu. Na mas banal lang inyong Espiritu kaysa sa inyong katawan. Sasabihin ng Espiritu, wala kinalaman. Siya, siya yung nakiapid. Ako hindi ako. <laughs> pag nagkasala si kaluluwa, ginusto ng laman. Pag nagkasala si laman, ginusto ng kaluluwa, magkakutsaba sila. Paglilinaw lang po, ha? Kaya nga nung nagkasala sila, pareha silang namatay. Namatay yung kaluluwa, namatay si katawan. Pareha silang namatay. At nung sila'y niligtas, niligtas ni God yung katawan, niligtas din ni God yung kaluluwa. Kaya nga sa resurrection, magre-resurrect yung kaluluwa, magre-resurrect din yung katawan. Kasi man, kaya nga alam nyo ba sa resurrection ano mangyayari? Reunion. Magre-reunite na uli ang kaluluwa at katawan ng tao as one, and he will become as one man according to God's creation. That is resurrection. O. Hindi nyo lang ba pagtanto yun? Kaya magandang topic ang resurrection. O, oh, ito muna tanongin natin. Kasi nga, pag namatay, yung katawan nandyan na eh, yung kaluluwa, o oh, nakasurvive pa siya. Nandoon siya sa may Hades. Nangangahulugan ba na immortal ang, ang kaluluwa ng tao? Kasi pag umuo kayo dyan, o oh, nakuha nyo yan sa pagan concept. Okay. Ano ang patotoo ng Bible? Sino lang ang tanging immortal sa ngayon? Ayon sa verse na ito. Naituro nyo na ba ito sa inyong church? Ha? mga pastors, na ituro nyo na ba yan? Na si God lang is the only immortal. How do you define immortality? Ganito. Ha, parang ang Panginoong Yesus. Before na pinanganak siya, He exists. Tama? Nung namatay siya, He also exists. Yan ang immortal. Wala siyang umpisa, wala siyang katapusan eh tayo pinanganak ka lang eh mayung di ba hindi tayo immortal bagamat nagsusurvive survive yung soul nandoon sa intermediate state it doesn't mean na immortal siya by the grace of god binigyan siya ng panginoon ng ng uh, makasurvive yung soul para sa determined ng panginoon ayo sa kanyang grace na makaabot sa resurrection yun ay appointment ng Diyos according to His grace. Amen po ba? Hindi dahil sa immortal. Tayo ngayon, alam nyo ba ang pangako ng gospel is immortality? O oh, yan, ano? Alam nyo, yung silence ninyo, ibig sabihin niyo na ituturo sa congregation. <laughs> Kasi ito ah, ito yung itinuturo sa may 1 Corinthians 15. To those who by perseverance in doing sick, Uh, in doing good, seek glory and honor and immortality and eternal life. Okay, so may another verse. But when the perishable had put on imperishable, and this mortal will put on immortality, then come about the saying that is written Death is swallowed up. in victory. In other words, ang promise, part ng gospel na promise sa atin, we will share the immortality of God. Masaya po ba kayo doon? Kasi si God lang yung immortal, tayo magiging immortal tayo. Ibig sabihin, wala nang corruption, wala, hindi na tayo magpe-perish. Parang katulad na tayo ng ating Diyos. Tama yung sabi sa may first John. And when He appears, we shall be like Him. Yan ang patotoo ng Biblia. But for now, hindi pa tayo immortal. Bagamat yung kaluluwa, ay, nag, nag, ay endure pa siya for a long period of time doon sa intermediate state, hindi siya immortal. Si God lang immortal. Malinaw ba yon? Kasi pag, pag sinabi mong immortal ang kaluluwa ng tao, yan ang belief ng mga pagan. Galing po sa pagan yan. Tayo, naghihintay tayo ng immortality. Naawatan. Malinaw po ba? Okay, yung iba, uh, alam kong hindi pa makasagot. Isulat yun na lang po yung tanong ninyo mamaya. Okay. So, balik po tayo sa kwento ng Lazarus and the rich man. So, ito na po yung rich man. Nagmamakaawa siya. Sabi niya, and he cried out, the father, Father Abraham, have mercy on me. Send Lazarus so that he may dip the tip of his finger in water and cool up my tongue, for I am in agony in this flame. And then, Ang sagot ni Abraham. Uh, but Abraham said, Child, remember that during your life you received the good things and likewise Lazarus' bad things. But now he is being comforted here and you are in agony. So, makikita nyo yung contrast. Ang heaven sa realm ng Hades. atang ang hell contrast ang kailang Ang place of the living is a place where God comforted us. Tapos na yung pain, tapos na yung mga hardships natin. On the other hand, in the realm of the dead, sa realm din ng Hades, ay it is a place of torment. Okay. So ngayon, uh, Naintindihan po ba ninyo? Kaya nga, sabi nga natin kanina, yung great chasm. Sabi nga doon sa maya Proverbs 14, verse 32, The wicked is overthrown through his evil doing and the righteous finds refuge in his death. May refuge po tayo, mga kapatid. Hindi na po nakakatakot ang kamatayan. Bagamat ang kamatayan, ay, uh, uh, siyempre, mag-iiyakan tayo. Pag namatay ako, iiyakan nyo ako, hindi po ba? Kasi pag hindi nyo iniyakan, mamultuin ko kayo. <laughs> Biglang naniwala sa multo, no? Okay. Hindi po naniwala sa multo. Okay. Uh, ang kamatayan, hindi na siya nakakatakot. Kasi, we enter into peace. We enter into a safe place. We find refuge in God. The totality of yung protection ng Panginoon ay marirealize natin sa presence ng Panginoon. And another verse in verse chapter 49 of Psalms. But God will ransom my soul from the power of Sheol. He will receive me. Kasi merong high, uh, uh, mataas na part ng Shoal at merong lowest part ng Shoal. At ito yung place no mga dead. Okay? Oh Lord, you have brought up my soul from Sheol. You have kept me alive that I would not go to the pit. For your loving kindness toward me is great, and you have delivered my soul from the depths of Sheol. Okay. So tatandaan po natin. Nung tayo, dati patay tayo, hindi po ba? Ma Malino ba sa inyo yun? Dati patay tayo. Pero ngayon buhay na tayo. Alam nyo ba nung kayo ay nabuhay, Nung kayo ay binuhay ng Panginoon mula sa patay, ano ang tawag sa doon? Yung dati kang patay tapos nabuhay ka. Oh, ibig mong sabihin nakaranas na kayo ng first resurrection? Ha? Oh, ayan kasi hindi malinaw kasi kaya nililinaw ko. Yung term natin na born again o yung regeneration, 'yun yung ating resurrection. Hindi niyo ba alam nag-resurrect kayo? Malino sa may Bible. Actually, ang daming verse niya sa New Testament eh. Ito lang po yung ilan. Sabi niyang gano'n sa may 1 John chapter 3, We know that we have passed from death to life. That is a word for resurrection. Patay ka dati na buhay ka eh. Amen. Resurrection po yan. Tayo po na mga binuhay ng Panginoon mula sa mga patay ay nakaranas ng unang resurrection. Anong klaseng Resurrection. Spiritual resurrection. Okay. So ang ulitin ko ha, material and immaterial. Body and soul. Ano ang unang nag -resurrect? Ha? Ang unang nag-resurrect yung kaluluwa natin, kaya nga spiritual resurrection. Kayo ay nakaranas na ng resurrection. Congratulations! Batiin mo naman yung katabi mo, congratulations! Buhay ka na! Sabi mo, huwag ka na malungkot. Kahit walang pera. Amen po ba? Kaya nga tayo, we celebrate life kasi ng resurrect tayo eh. Kasama tayong pagkabuhay niya. kasama tayong nabuhay. Ang lino ni sa scripture, so, sa may Romans chapter 6, Do you not know that all of us who have been baptized, nung kayo binautismuhan, nung kayo'y nilubog, ito, ito po isang pagsasalarawan eh patay ka da. yung nung, nung, nilubog ka, namatay. May namatay. Sino namatay? Nung nilubog ka sa tubig. Simbol yun eh. Namatay yung dating Adan. Yung, yung, alam nyo ito, itong katawan natin ha. etong katawan natin ay katawan ni Adan. Yung unang tao nagkasala and he died. Taglay-taglay natin sa katawang ito yung makasala ng katawan ni Adan. Okay? Nagkakaintindihan tayo? Taglay-taglay natin. Sa katawang ito, nandito'y tinatawag na cycle of sin. Paikot-ikot yung kasalanan. Kaya nga ang tao hindi siya makawala sa kasalanan. Why? Kasi yung cycle of sin, part na ng buhay niya. Ang ginawa ni Christ sa atin nung tayo'y sinib niya, He breaks that cycle of sin in us. Ang kasalanan ay namatay sa pamamagitan ng kamatayan ng Panginoong Yesus. Okay? Death died through the death of Christ. Na break yung cycle of sin. Kaya nga tayo ngayon, uh, ah, nabuhay tayo ngayon. Nag-resurrect tayo sa pamamagitan ng habag ng Panginoong Yesus. Okay? So tayo ay nakaranas ng unang himala. Alam mo yan, yung mga himala ng, himala ng Biblia eh. Ang unang-unang himala ng Panginoon, yung mga greatest miracles sa Maraming mga miracles may Bible. But the very first miracle ay yung alabok, hiningaan, naging tao. Nagkaroon ka ng buto, laman, ugat, mga komplikadong brain, brain cells, yung rep reproductive system, respiratory system, digestive system. Eh, alabok lang yun eh, hiningaan ng Panginoon. Pan, hindi ba miracle yon? That is one of the greatest miracle. Ang pangalawang greatest miracle sa kasaysayan ng daigdig ay yung Diyos nagkatawang tao. Yung Diyos na walang kasalanan, He partook yung body na makasalanan. That's the greatest miracle. Amen po ba? Ang pangatlong greatest miracle sa kasaysayan ay yung makasalanang tulad natin ay na-translate sa langit? Pinanganak ka na ito, makasalanan ka eh. Nabuhay ka na doon ka sa langit. Nabuhay ka and you are now seated in the heavenly places according to the gospel. Amen. Isipin mo, makamundo ka eh. Makalupa ka eh. And now, sabi ni Apostle Paul, sabi nga, may ang citizenship natin sa langit na. Amen po ba? ba? Paano nangyari yun? Eh, makalupa ka eh. Kaya nga nung sinabi niya po yung discussion ng regeneration, o yung tinatawag natin born again, ay, di ba nung ikaw ay, uh, nung ikaw ay, uh, nung ikaw ay pinanganak ng nanay mo, di ba, meron ka bang participation nun? Meron ka bang naitulong? Ha? Meron ba? Okay. Wala kang naitulong eh. Si God, inisiyatiba talaga ni God. Kung ano, si God ang namili kung saan bansa kay papanganak. Sino ang magiging magulang mo? Ano ang magiging kulay mo? Ano ang magiging buhok mo? Yung ilong mo? Lahat si God ang namili niyan. Pero nung lumaki ka na, nagsisisi ka, bakit yung mukha mo eh? Si God nag-decide niyan eh. Amen po ba? O oh, nung ginawa ng Diyos ang tao, nung unang-una, meron ka bang naiambag? Kaya siya ang tao, ginawa on the sixth day na siya eh. Tapos na lahat eh. Siya na huling-huling ginawa ni God eh. So lahat ng ito, inisitiba ng Panginoon. Mula sa original creation hanggang sa recreation, nung tayo na born again, na-recreate tayo eh. Parehas tayong passive. Lahat ng meron tayo ngayon ay habag lang ng Diyos. Ano man yung tinanggap nyo ngayon, lahat ng iyon, inisiyatiba ni God. Wala yung lakas ng tao so that man, ang tao wala siyang ipagmamayabang. No one should boast. Ang ipagmamalaki mo, yung goodness ng Diyos. Amen. Okay. So, kung papaanong tayo, minana natin ang katawang ito na makasalanan kay Adan, kinakailangan mamatay ito kinakailang ilubog sa tubig. Symbolize na namatay siya so that pag nabuhay ka maguli, yung katawang panglangit ang iyong tatamasahin, yung buhay. You rise from dead to life. Nung ikaw, picture, ayun yung picture ng baptism. Amen po ba? Picture yon ng resurrection. Kaya tama yung sabi ng Apostle Pablo, or do you not know, sabi ng ganon, verse 4, Therefore, you have been buried with Him. Inilibing ka eh. Akala nyo, simple lang na sa tubig, ano kasi saglit lang naman eh. Pero yung pagsasalarawan, pagsasalarawan ng reality, ng heavenly reality. Sa tubig, ginanong ka lang, pastor. Pero ang nagbaptay sa iyo si God. Paano nangyari yon? na nandito ka na naman, nilubog ko lang naman ng pastor mo, pero paano na itranslate ka sa langit? Pag-ahon mo, Miracle po yan eh. Kasi hindi mo nga ma-break break yung cycle ng sin eh. Hindi ka nga makalis-alis yung simpleng, simpleng kasalanan, hindi ka makalis-alis. Biglang naging ano ka? Naging pastor ka pa ngayon? Sabi mo sabi katabi mo, congratulations. Dati ka lang makasalanan eh. Dati ka lang painom-inom dyan eh. Di ba? Patingin-tingin sa chicks, ngayon pastor ka na. <laughs> o oh, di ba kung gano'ng kalaki habag ng Panginoon, eh pare-parehas lang naman tayo lahat tayo ba kasalanan? Di ba? Ang laki ng habag ng Diyos sa atin eh. Isipin niyo ako, akala niyo matino ako dati, ako pare pag nalaman niyo buhay ko, ang pangit ang kwento ng buhay ko. Habag lang ng Diyos, bakit ako dito nakakapagturo ako? Okay. So, buried with Him through baptism into death, so as Christ was raised from the dead through the glory of the Father. So, we too might walk in the newness of life. Kasi nga hindi ka makalakad-lakad sa newness of life eh. Kasi nga patay ka nga eh. Pero binuhay ka ng Panginoon. Kaya ka ngayon nakakalakad dahil binuhay ka ng Panginoon. Alam mo ba, ang tao patay siya eh. Kasi, kunyari, punta ka ng sementeryo. Mag-preach ka doon. Kayo, magbagong buhay na kayo. Lulakad kayo sa katuwiran. Magpakabanal kayo. Be holy, sabi ng Bible. Be holy for Heavenly Father's holy. Sige nga, sabi mo patay. Ganyan yung mga tao, patay. Ganyan din tayo, kabilang din tayo doon once sa a time. Kung hindi ka bubuhayin ng Panginoon, kung hindi si God ang magtitik initiative na i-quicken ang spirit mo, hindi ka makakapag-respond sa gospel. Si God yun, hindi ikaw. Kaya nga yung gift of repentance, yung gift of faith, yung gift of salvation, yung gift na makalakad ka sa kalooban ng Diyos, yung gift na makasunod ka sa kanyang mga will, lahat ng iyon ay gift of God. Walang galing sa atin. Amen. Ganyan kabuti ang Panginoon. Kaya nga sabi sa may Bible, taste and see that the Lord is good. Amen. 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 For we have become united with Him, the likeness of His death. Certainly, we shall also be in the likeness of His resurrection. Kaya nga may pag-asa na tayo sa resurrection. Kasi bakit? Unang nag-resurrect yung kaluluwa, buhay ka na ngayon eh. Pero itong katawang ito, kinakailangan pa rin mamatay yung katawan ni Adan. Kailangan niyang bumalik sa alabok kasi yung bagong katawan na ibibigay sa atin, hindi na yung katawan na tulad nito, katawang panglangit na. Malika pa ba yun? Tinuturo niyo yun sa may church? O, tama po yun. Naghihintay tayo, ang, ang darating na resurrection ay physical resurrection. Kasi nauna na yung spiritual resurrection. Malinaw po ba? O, paglilinaw lang po yan, ha? Para nang ganon, ma maging sa, sa, mat, sa, tenga ng mga congregation, maging malinaw yan. Nakaranas na tayo ng first himala, yung first resurrection. Ang inihintay na lang natin, bodily resurrection, doon sa tinatawag nating rapture. Amen. Amen po ba? Okay. So, purihin ang Panginoon. So, kaya nga ang patutuon ni Apostol Pablo, Uh, you were dead in your trespasses and sins in which you were formerly walk according to the course of this world, according to the prince of power of the air, in the spirit now work in the sons of disobedience. Among them we too all formerly live in the last of our flesh, indulging the desires of the flesh and of the mind, and were by nature children of wrath, even as the rest. For God being rich in mercy because of his great love, which he loved us, even though we were dead in our transgressions, made us alive together with Christ. Binuhay tayo. Amen po ba? Malino po ba yon? By grace you have been saved. Kaya nga ang bukang Kristiyano, ang bukang bibig ng mga Kristiyano ano? By the grace of God. Sabi nga po ninyo, o yan, ang lagi natin pinagmabalaki, yung grace ng Panginoon, yung liwanag ng mukha ng Diyos nagniningning sa atin. And raised us up and seated us up with Him in the heavenly place. Mayroon ka, ang layo, no? Makalupa ka, uy. Tinaas ka doon sa langit, ginawa ka pang citizens of the heaven. Paano mangyayari yun kung patay ka? Binuhay ka. Kaya ka nga naging kasama na sa mga, kasi yung mga buhay, ka, ano na sila, hebelistisan na, na sila. O paglilinaw lang po yan ha, para maging malinaw sa congregation. Okay. So ngayon, tatandaan po natin, uh, ulitin ko lang po to, pag ang tao ay nag-fall nag into sin, parehas na nag-fall, body and soul. So pag nagkasala yung soul, nagkasala rin si body. Pag nagkasala si body, nagkasala rin si, si soul. Kasi why? Kasi ang tao, parehas siyang namatay at parehas din siyang ililigtas ng Panginoon. Parehas din siyang magre-resurrect. Kasi ang tao was created as unity. Sabi, so, ganyan nga kayo? Hindi po yan iskumoreno, ha? Man, is was created as unity. Okay? Huwag niyong paghihiwalayin ang inyong katawan at ang inyong kaluluwa. One yan as far as God is concerned. Okay? Because man has, is created as a unity by God. So every act i it's seen as an act of the whole being. Okay? So, malapit na po tayo matapos sa first part natin. We are fallen in both body and soul, and both needs renewal. So, nung na-regenerate tayo, which is our first resurrection, naunang na unang na-renew na yung ating kaluluwa. And sa resurrection, ang ibig sabihin po noon ay resurrection, bodily resurrection. So, ito po yung magaganap sa pagbabalik ng Panginoong Yesus. Okay. Sabihin nga po natin, ang first resurrection, mami, nagugutom na daw sila. Okay, sabay-sabay po tayo. Masumabay po kayo. Ang first resurrection, first resurrection. ay spiritual resurrection. Ay spiritual. Ang second resurrection second. is physical resurrection. Physical. Okay, so parehas sila na ire-renew ng Panginoong Yesus. Pero ito, kinakailangan niyang bumalik sa alabok kasi galing niya sa alabok. Pero pagkagising niya, ibang katawan na, makalangit na. Okay. So ngayon, okay, so purihin ng Panginoon. Uh, this ends the part one. So mag, ano po muna tayo? Magmerienda po muna tayo ng five minutes bago po tayo mag-proceed sa atin pong Next topic.